Hello guys, this is Indetig Kaon here. Today gagawa tayo ng special na Ube Pandesal. Kasi special siya kasi halaya yung natin, gamit natin sa filling niya. Okay, so ito na yung ingredients. Dito meron akong 2.5 cups na all-purpose flour and 2 cups na bread flour. Mix ko lang siya. Half and half, bale, 50-50. Tapos, meron akong 1/2 cup na milk powder. I-mix lang natin siya. And meron akong salt. Just pinch of salt. Tapos, meron akong sugar, 1/2 cup gamit ko. Pero pwede niyo siyang i-adjust kung ayaw niyo matamis. Tapos, i-mix lang natin siya. Ayan, na-mix ko na siya. Tapos ngayon, i-add natin yung 1 tablespoon na yeast. Dry active yeast yung gamit ko. So, diretso na siya dito. Hindi kasi ako, mapala dun sa instant yeast na yung nimimix siya sa tubig. Kasi ayaw mag-double yung dough ko. So, ito yung gamit ko. Dito ako pinagpala. So, ayan. Dito ako swerte. Mix na natin siya. Ayan. Okay, tapos ito mayroon akong 1 cup siya na 120 degrees Fahrenheit na water, warm water. Sa mga degrees Celsius, mga nasa roughly 49 degrees Celsius warm. So ilalagay natin siya dito sa gitna. Ilalagay lang tayo ng well dito sa gitna, tapos ibubuhos na natin siya. Tapos meron akong 1 egg beaten. Tapos meron akong 2 tablespoon na lard. Gamit ko is coconut oil. You can use lard if you want. Tapos ngayon gamit lang ako ng mixer para ma-mix siya kasi tamad ako mag-knead. Tapos guys, pag ganito siya, tapos medyo dry, lagyan natin siya ng tubig. Unti-unti lang. So, gagamit tayo ng tablespoon. So, mag-add tayo 1 tablespoon at a time. Okay? Ayan guys, 4 tablespoon na yung na-add natin. Bali, 1/4 cup. So, ngayon maglalagay tayo ng ube flavoring kasi nga, ube bread yung natin, pandesal na ube. So, maglalagay ako ng ube na flavoring. Tapos ito guys, malambot na siya. Tapos i-fill natin yung dough. Malalaman natin kung matigas siya or malambot. Depende yun sa texture ng dough. So, ito hindi pa ito tapos mag-knead pero
sakto na yung ano niya, yung lambot niya. Gusto ko yung lambot niya, malambot siya pero hindi siya dumidikit sa kamay. So ibig sabihin sakto yung templada niya. So tutuloy lang natin to. Yan, malapit na siya matapos. Mga 8 minutes siyang nagninid. So tama na ito. Ililipat lang natin siya sa sa ibang bowl na may oil, tapos ipapa-rice na natin siya. So ito na yung dough natin. Nilipat ko na siya sa bowl na may konting coconut oil sa gilid para hindi siya mag-dry. Tapos papatubugin na natin siya ng mga 1 hour. So ito guys, nag-double na ang size ng ating dough. So ayan, tinanggal ko na siya sa bowl. Tapos ngayon, kailangan ko siyang sampalin para maging masarap siya. Okay? Ganito lang. So ito na siya, i-divide ko na ngayon yung dough. Mga parang bowl lang siya. Wala kasi akong digital na weighing machine. So ayan, eyeball lang muna. Habang mahirap pa tayo. Ano tayo bibili pag may pera na. So ayan, ganito lang siya. So ngayon, babalikan ko kayo mamaya ha. After kong i-divide itong aking dough. Mga 1 tablespoon yata ito na ice cream scooper, or gumamit kayo ng kutsara. Tapos ganyan lang, i-roll natin siya. Tatakpan natin yung ating filling sa ilalim. Ganyan lang siya. Tapos dito meron tayong breadcrumbs, no? I-roll natin siya sa breadcrumbs. So mamaya na, i-roll ko siya mamaya kasi ayaw kong magkalat yung breadcrumbs sa kamay ko. Tapos sa dough ulit. So mamaya isang roll yung na. So ulit, papakita ko sa inyo paano siya roll. Ganito lang siya. Ayan, lagyan mo siya ng halaya. Tapos ibalot mo lang siya ng ganito. Isasara. Tapos yan. Mamaya malaking tinapay ito. Nasubukan ko noon yung yung cheese. Hindi ko siya bet. Hindi kasi ako mahilig sa cheese. Kumakain ako ng cheese kaso hindi masyado. Kaya mas gusto ko itong halaya. Or siguro chocolate maybe. Ilagay natin siya sa ating breadcrumbs. Tapos i-rest natin siya uli ng 1 hour. And then ibibake na natin siya ng after 1 hour, ibibake na natin siya ng
375 Fahrenheit. Mga nasa ano yan, 190 degrees Celsius for about 15 to 20 minutes. Pero check pa rin natin ha, kasi iba-iba ang oven. So ayan, ganito lang siya. I-roll natin siya ganito. Okay guys, ngayon luto na ang ating Ube Pandesal. Kaya titikman na natin siya. O muna ako lang. Mainit. Ayan, medyo siya mainit. Kita niyo ba? Ayan. Ouch. So ayan, tingnan niyo, sobrang lambot ng dough. Ayan, tapos may ube sa ilalim. Sarap. Sarap. Ayan. Sana guys, try niyo yung aking recipe. At mag-subscribe kayo sa aking channel, sa aking munting channel, for more videos and tutorials next time. Alright, thank you for watching. Bye bye. Ay, hindi pala. Sorry. Nag-bake pala ako ng 16 minutes nitong aking dough. So 375 degrees Fahrenheit for 16 minutes ko siyang na-bake. Okay, so yeah, masarap. So, sana magustuhan ninyo at mag-subscribe kayo sa akin channel once again. Thank you, bye-bye.